Mga balitang gigising sa inyong pagkakahimbing. Pupukaw sa inyong pananaw sa mga isyu ng lipunan sa araw-araw. Ito ang Hataw Balita. Alas 4:48 na po ng umaga, araw na po ng Biyernes, at 30 ng Setyembre 2016. Akalan po ni Kuya Daniel Razon. Ako po si Soriao. At ako naman si Rheena Villamor. Narito na po ang mga humahataw na balita ngayong umaga. Pangulong Rodrigo Duterte dumating na mula sa 2-day visit sa Vietnam. Pagpapalabas sa umano'y private video ni Senator De Lima at driver na si Ronnie Dayan sa NBP drug trade hearing. Pagbobotohan sa Kamara. Planong pagpapalabas ng video illegal ayon sa ilang senador. Ipinatutupad na quantitative restriction sa inaangkat na bigas ng Pilipinas na palawigin ng Department of Agriculture. Umano'y pagkakadawit ng nasa 50 opisyal ng pamahalaan sa operasyon ng iligal na droga, iniimbestigahan na ng DILG. Mga taga-suporta, kaibigan at kaanak ng pumanaw na dating Senador Defensor-Santiago patuloy ang pagdating sa public viewing nito sa Quezon City. Mahigit 1,500 residente ng Kalumpit, Bulacan at Taytay Rizal natulungan sa libreng medical mission ng UNTV, Members Church of God International at Rotary Club. Una po sa ating mga balita, pagbobotohan muna ng House Committee on Justice kung kinakailangan ipalabas sa susunod na pagdinig sa umano'y illegal drug trade sa New Bilibid Prison ang sinasabing private video ni na Senator Laila De Lima at dating niyang driver na si Ronnie Dayan na itinuturong sangkot din sa illegal na droga. Narito ang hataw na balita ni Nel Maribuhok. Tutol ang ilang kongresista na ipakita sa susunod na pagdinig kaugnay ng kalakalan ng illegal na droga sa New Bilibid Prison ang umano'y private video ni na dating Department of Justice at ngayon ay Senator Laila De Lima at dati nitong driver na si Ronnie Dayan. The showcase of the alleged sex video is immaterial to the investigation. Susulat po sa speaker para hilingin na wag ituloy yung balak o plano na pagpapakita o pagpapalabas ng sex video sa komite. Ayon pa sa grupong Gabriela, labag ito sa Republic Act No. 9995 o ang Anti-Voyeurism Law. Explaining that it is unnecessary and violative of the rights of any person in any forum, whether legal, interpersonal, social, professional, or political. Ngunit naniniwala si House Speaker Pantaleon Alvarez na wala namang lalabaging batas kung sakaling ilalabas ang naturang video sa pagdinig. Walang lalabaging batas. We are doing this in aid of legislation. Sinabi naman ni House Committee on Justice Chairman Reynaldo Umali, kailangang pagbotohan ng komite kung nararapat ipalabas ang naturang video. I think it is the committee that will rule on that, not only me as chair. Si Dayan ay kabilang sa 5 personalidad na papadalhan ng sampina upang humarap sa susunod na pagdinig sa darating na linggo. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, House of Representatives. Ipinagtanggol ng Philippine National Police ang Special Action Force sa ginagawang pagbabantay sa New Bilibid Prison matapos ang nangyaring gulo noong Miyerkules. Narito ang hataw na balita ni Lea Ilagan.
Umaasa si Philippine National Police Chief Police Director General Ronald Bato de la Rosa na ang Special Action Force pa rin ang pinakamahusay na magbantay sa New Bilibid Prison sa kabila ng nangyaring gulok na kinasangkutan ng ilang high-profile inmates. Naniniwala si De La Rosa na walang naging pagkukulang o pagkakamali ang SAF sa kanilang trabaho. They are still the best sa mga tao ko yung SAF na I am willing to put my neck on the line pag sinasabi ninyong meron silang ginawang hindi maganda. Sinabi pa ni Chief PNP na kung talagang nagdudroga ang mga naturang inmate bago mangyari ang gulo ay posibleng matagal nang naipasok ng mga ito ang kontrabando. Siguro dati na yung nakapasok doon sa loob na hindi lang nakalkal somewhere yung mga contrabands na yun dahil hindi mo talaga magigiba yung buong building. Sa ngayon ay sinimula na ng Criminal Investigation and Detection Group ang pagsisiyasat sa insidente at hawak na rin ito ang closed-circuit television footages upang reviewin at i-validate. Hindi naman yun mahirap imbestigahan dahil nandoon man pati suspect, hindi man at large, nandoon man ang suspect, ang mga biktima nandoon man, may buhay man. Dalawa ang bersyon na lumalabas sa nangyari sa NBP. Una ay ang pot session kaya nagkaroon ng riot at ang ikalawa ay ang bigla na lamang pagsalakay ng ibang inmate sa grupo ni JB Sebastian habang nanunood ang mga ito ng TV sa mess hall. Leia Ilagan, UNTV News and Rescue, Camp Crame. Natukoy na ng Armed Forces of the Philippines ang umano'y pinanggagalingan ng pondo ng Abu Sayyaf Group para sa kanilang terrorism activities sa bansa. Narito ang hataw na balita ni Brian De Paz. Galing umano sa operasyon ng iligal na droga ang perang ginagamit ng Abu Sayyaf Group sa paghahasik ng terorismo. Ito ang natuklasan ng Joint Task Force Sulu base sa kanilang isinagawang mga operasyon laban sa bandidong grupo sa Zamboanga, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Karamihan sa mga tauhan o bagong recruit ng grupo ay mga batang lulong sa iligal na droga. Batay na rin sa mga drug paraphernalia na nare-recover ng mga sundalo sa mga napapatay na ASG members. Ang iligal na droga ay ginagamit umano upang akitin ang mga bata at ibinibigay ito sa kanila ng libre habang ang drug money naman ay ginagamit upang tustusan ang araw-araw na operasyon ng mga ito. Ang paggamit ng ipinagbabawal na droga ay pinatotohanan umano ng ilang naging hostage nito. Tiniyak naman ng AFP na hindi nagpapabaya ang militar at pulisya sa pagganap ng kanilang tungkulin na bantayan ang seguridad ng bansa. Your armed forces of the Philippines are not sleeping on post, that they are doing their job in ensuring that we are not just suppressing terrorism and lawless violence in the areas where it erupted. Brian De Paz, UNTV News and Rescue, Camp Aguinaldo. 5 ang nadakip ng salakay ng mga otoridad ang 7 bahay na kinabibilangan ng tahanan ng Vice Mayor ng San Quintin, Pangasinan. Kaugnay ito ng kampanya ng pamahalaan laban sa illegal drugs kahapon. Narito ang hataw na balita ni Joshua Antonio. Pasado alas 4 kahapon ng madaling araw na salakay ng mga otoridad sa bisa ng search warrant ang 7 bahay sa Barangay Alak sa bayan ng San Quintin, Pangasinan, kaugnay ng kampanya ng pamahalaan sa ipinagbabawal na droga. 5 sa 7 bahay ang nakuhanan ng illegal drugs at mga baril na pasuna ang mga lisensya. 5 rin ang naaresto. Hindi ko po alam kasi nagtatrabaho nga po ako dyan sa munisipyo. Hindi ko nga record po, wala pa akong record tungkol sa mga drugs, wala pa akong record. Kahit ipa-drug test nyo po ako ngayon. Kabilang sa sinalakay ng mga otoridad ay ang bahay ni Vice Mayor Jerry Abinoar dito sa bayan ng San Quintin. Ito na ang pangalawang pagkakataon na nagsagawa ng search operation sa mga otoridad sa bahay ng vice-alkalde dahil sa umunoy tinatago nitong mga baril at ipinagbabawal na droga. Ngunit wala naman nakita ang mga pulis sa bahay nito. Ayon sa pamunuan ng PNP Pangasinan, kabilang si Abinoar sa kanilang watch list na pinanser ng mga gumagamit ng droga sa lugar. Matagal na pong minamanmanan ng ating kapulisan at syempre po yung nasa watch list po sila ng ating pong station at syempre dito rin po sa ating pong probinsya ng Pangasinan.
Itinanggi naman ito ng kanyang asawa at sinabing panggigipit ang ginagawa ng otoridad sa kanya. Pangalawa na, after election at saka ngayon, nakaka-stress talaga. Hindi na nakakatuwa yung pinaggagawa nila. Samantala, isang walang lisensyang baril ang nakumpiska sa isang umano'y driver at bodyguard ng alkalde ng Tayug sa isang checkpoint. Nung nagkaroon tayo ng checkpoint ay merong isang may dalang baril. Kaya yon, kaya din pong kinumpis ka agad. Siyempre kasama na rin yung tao na merong dala nito. Sa tala ng PNP Pangasinan, nasa 158 na drug personalities na kanilang nahuli. Bukod pa ang mga namatay na lumaban sa bypass operation simula pa noong buwan ng Enero. Joshua Antonio, UNTV News and Rescue, Pangasinan. Humingi ng karagdagang pondo ang Commission on Human Rights sa Senado. Ayon kay CHR Chairperson Chito Gascon, malaki nila ang natapyas sa kanilang proposed 2017 budget. Hindi na ito kakasya para sa kanilang mga programa gaya ng Witness Protection Program. Anya, magsimula ang kampanya ng Duterte administration kontra droga, maraming mga testigo ang nais sumailalim sa WPP. Isang malaking pangangailangan rin yung pag-augment ng aming Witness Protection Program. Meron na kasi ang DOJ pero dumadami na rin bilang ng mga witnesses na gustong pumaloob sa Commission on Human Rights Witness Protection Program pero hindi sapat ang pondo rito. Nagkasundo ang Pilipinas at Vietnam na irespeto ang rule of law sa usapin ng pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ito ang sinabi ni Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay sa ikalawang araw ng official visit ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Vietnam. Sa official visit ng Pangulo, mas lalong napatibay ang relasyon ng dalawang bansa, lalo na sa pagpapalakas ng defense at maritime cooperation. Samantala, nilinaw din ni Secretary Yasay ang nabanggit ni Pangulong Duterte hinggil sa Philippines-US military drills. What the President was emphasizing was really on these joint military patrols in the area of the South China Sea, the disputed area. He said there will be none. This is not covered by any military agreements or treaties with the Philippines. It is just that we don't want to engage in this type of provocative actions that will just heighten the tensions and prevent us from peacefully settling the dispute, for instance, with China. Tapos nang talakayin sa Senate Committee on Public Information and Mass Media ang Freedom of Information Bill. Ayon kay Senator Grace Poe na siyang chairperson ng komite, malaki ang natatanggap nilang suporta sa pagpapasa ng panukalang batas. Ginarantihan naman ng senadora na may isasama silang safeguards para matiyak na hindi maaabuso ang mga probisyon ng FOI. Kaya sa tingin ko, maisusumite na natin dahil sa tingin ko naman hindi malalayo ito doon sa bersyon na naipasa na sa Senado. Kaya ako'y umaasa na ito'y mapapasa bago magtapos ang taon. Itinataguyod ng Department of Health at iba pang organisasyon ang kampanya para sa exclusive breastfeeding upang mapababa ang kaso ng infant deaths sa Pilipinas. Narito ang hataw na balita ni Aiko Miguel. Ang breastfeeding o pagpapasuso ng isang ina ay mahalaga at dapat na maumpisahan agad pagkapanganak sa isang sanggol. Ito ay upang matanggap ng bata ang kolostrum mula sa gatas ng ina na nagtataglay ng antibodies na mahalagang proteksyon laban sa iba't ibang sakit at upang maiwasan ang infant death. Ayon sa UNICEF, ang pagpapasuso hanggang 6 na buwan ang isa sa mahalagang solusyon upang mabuhay ng malusog at hindi sakitin ang isang bata. Investment and focus on the 1,000 days of a child's life as the most important days in any human being's life, and that nutrition is put at the forefront of that. Sa Pilipinas, tinatayang 24.7% lang ang mga batang dumaan sa breastfeeding. Kaya naman hanggang ngayon ay patuloy ang kampanya ng Department of Health patungkol sa exclusive breastfeeding. Only 1 in 4 children are exclusively breastfed up to the age of 6 months. Exclusive breastfeeding for the first 6 months of life and family planning for women and couples
who want a better life for their families. Bukod sa mababawasan ng infant deaths, ang breastfeeding ay nakatutulong sa kalusugan ng ina at sanggol na makaiwas sa pneumonia, diarrhea at obesity. Ayon sa OB-gynecologist at ina ng 3 anak na si Dr. Mary Joyce Mundina, isang bagay na mahalaga sa isang nanay na tulad niya ang breastfeeding dahil bukod sa hindi nagagastos, tiyak na ligtas at biyaya mula sa Diyos ang pagkakaroon ng natural na gatas para sa mga anak. Sa mga nanay po, nakagaya ko, mas maganda po mag-breastfeeding, mas maganda full breastfeeding. Sana kung pwede, hindi mag-formula milk muna for the first 6 months ng baby. Mas maganda po kasi nga maraming benefits. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue, Department of Health. Samantala, para sa mga balita sa labas ng bansa, narito ang ating kasamang si Monica Verallo. Yes, Mon, good morning. Thanks, Rheena. Good morning. Here are the latest news from different parts of the globe at this hour. At least 1 person is dead and more than 100 are injured as a commuter train slammed in a major station in New Jersey in early morning rush hours. Around 200 rescuers were on the scene assisting passengers, some trapped on the wreckage, and some of the victims are in critical conditions. Hoboken Station is a historic major transit hub serving the New Jersey Transit commuter trains connecting much of New Jersey to the largest city in the U.S. Authorities are still investigating the cause of the accident. Today's train crash is the latest of a string of fatal accidents in the United States. The worst was an Amtrak train that crashed in Philadelphia, killing 8 and injuring more than 200. Thousands of Indonesian union workers marched to the heart of Jakarta to protest against a government tax amnesty scheme. The amnesty program, launched in July, is a top priority for President Joko Widodo, who needs the repatriated funds to help cover a large budget deficit and broaden the tax base. However, a rising number of blue-collar workers who make up the bulk of Indonesia's workforce consider it unconstitutional because it forgives the past crimes of rich taxpayers. The Confederation of Indonesian Workers Union, along with 3 other groups, have filed legal action against the said measure in Indonesia's constitutional court. This Friday marks the end of the amnesty's first phase, during which the lowest penalties for registering previously unreported assets applied. The penalty rates will rise after September under the program, which lasts until March of 2017. Around 40,000 South Korean workers staged a strike on Thursday to demand that the government roll back measures that link pay to job performance instead of seniority. South Koreans working for the government and large companies enjoy a high degree of job security and were promoted and paid largely based on seniority. The government has sought to revamp the system in order to improve on low levels of productivity. South Korea is an economic powerhouse, but its labor productivity ranked just 77th last year among 138 countries, according to World Economic Forum data. The U.S. Senate passes emergency bills before the November elections. Beverly Saison has the news. The U.S. Senate on Wednesday passed a bill to keep the government operating through December 9 in a move to avert the ongoing election year crisis. The bill will provide $1.1 billion in long-delayed funding to battle the Zika virus. The hybrid spending measure is the last major item on Capitol Hill's pre-election agenda and caps months of wrangling over money to fight the mosquito-borne Zika virus. The spending bill also includes $500 million for rebuilding assistance to flood-ravaged Louisiana and other states. Lawmakers reportedly agreed to address the water crisis in the state after the presidential elections in November. Without a stopgap bill, many federal agencies would run out of operating funds by midnight Friday and would be forced to shut down. The government was closed for 16 days in 2013 after the Democrat-led Congress failed to pass a similar measure. The House is expected to approve the bill and send it to President Barack Obama for signature. Beverly Saison, UNTV News and Rescue, USA.
And those are the latest news from around the world this morning. Back to you, Rheena. Thank you, Monica, for that global update. Pangulong Rodrigo Duterte balik bansa na matapos ang 2 araw na pagbisita sa Vietnam. Planong pagpapalabas ng umano'y private video ni Senator Lele de Lima at driver nitong si Ronnie Dayan, iligal ayon sa ilang senador. Pagkakadawit ng nasa 50 opisyal ng pamahalaan sa operasyon ng iligal na droga, iniimbestigahan na ng DILG. Ipinatutupad na quantitative restriction sa inaangkat na bigas ng Pilipinas, nais palawigin ng Department of Agriculture. At mga taga-suporta, kaibigan at kaanak ng pumanaw na dating Senador Miriam Defensor-Santiago, patuloy ang pagdating sa public viewing nito sa Quezon City. Detalye po ng mga balita, balik bansa na si Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang 2 araw na pagbisita sa Vietnam. Sa kanyang pagbabalik ay muli nitong binalaan ang mga tiwaling opisyal ng pamahalaan. Narito ang hataw na balita ni Victor Cozare. I cannot run a government with a corrupt bureaucracy. Skip that. I will really skin you alive. I'm warning those in government. I promise the people a clean government. Huwag ninyong akong iyain. Tigilan na. Ito ang muling panawagan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga korap na opisyal ng gobyerno. Ayon sa Pangulo, kung hindi titigil ang mga ito, hindi siya mangingiming pangalanan sila sa publiko. Do not commit the mistake. I will read your name in public and will ask you to resign. Pag ayaw mo mag-resign, ibulong kita doon sa mga adik na yun ang nag-squill sa iyo. Okay, good. Do not force me to place you in a very uncomfortable and awkward position. Listen to me now. Ilan sa mga ahensyang binanggit ng punong ehekutibo na pinamumugaran ng korupsyon ang LTFRB, LTO, Bureau of Customs at BIR. Samantalang muli ding binigyang diin ng Pangulo na dapat mabilis ang pagproseso ng mga ahensya ng gobyerno sa hinihinging serbisyo sa kanila ng taong bayan. Anya, dapat ganito ang magiging sistema mula sa Office of the President hanggang sa mga barangay. All departments, 1 month. Down the line, local governments, issuance of licenses, permits, police clearance, fiscal, court, 3 days. 3 days that yan, down the line. From the Office of the President down to the barangay. 3 days. After 3 days, labas mo. Denied? What for? Apila din ng Pangulo sa publiko, ipagbigay alam sa kanya ang mga nalalamang katiwalian sa mga sangay ng pamahalaan. Victor Cosare, UNTV News and Rescue, Davao City. Pagbobotohan muna ng House Committee on Justice kung kinakailangang ipalabas sa susunod na pagdinig sa umano'y illegal drug trade sa New Bilibid prisons ang sinasabing private video ni na Senator Laila de Lima at dating niyang driver na si Ronnie Dayan na itinuturong sangkot din sa illegal na droga. Nagpahayag naman ng kanilang pagtutol ang ilang senador at sinabing hindi lamang ito pagpapakita ng kawalang paggalang sa isang nakaupong senador at sa kanyang posisyon kundi labag din sa batas. Sa inilabas na joint statement ni na Senators Kiko Pangilinan, Franklin Drilon at Bam Aquino, sinabi nilang ilang batas ang malalabag kung ilalabas ang naturang video. Sa kabilang narito ang Republic Act 9995 o ang anti-voyeurism law na nagbabawal ng recording at broadcast ng mga video ng anumang sexual act, may pahintulot man o wala ng mga taong sangkot. Gayon din ang anti-wiretapping law at revised penal code on crimes against honor. Nasa 50 mga opisyal ng pamahalaan ang kasalukuyang iniimbestigahan ng Department of the Interior and Local Government o DILG matapos na madawit ang kanilang pangalan sa operasyon ng illegal na droga. Ayon kay DILG Undersecretary John Castriciones,
pinakamataas sa mga opisyal na kasama sa kanilang iniimbestigahan ay gobernador habang ang karamihan naman ay mga alkalde. Dagdag pa nito na diskubre nila na protektado ng mga armadong grupo tulad ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighter o BIFF ang ilan sa lokal na opisyal na kanilang iniimbestigahan. 10 sa nasabing 50 local government officials na anya ang pumayag na siyasatin ang kanilang records at transactions upang makita kung sangkot nga ang mga ito sa droga. Target ng DILG na tapusin ang kanilang investigasyon hanggang sa katapusan ng Oktubre ng taong kasalukuyan. Dapat pa rin pagtiwalaan si Pangulong Rodrigo Duterte sa kabila ng pagkakamali sa ilang mga pangalan na naisama sa isinapublikong drug matrix ayon sa Malacanang. Narito ang hataw na balita ni Rosalie Cos. Nanindigan ng Malacanang na dapat pa ring pagkatiwalaan ang anti-illegal drugs campaign ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kabila ng ilang pagkakamali sa inilabas nitong drug matrix o talaan ng mga pangalan ng isinasangkot ng mga tauhan at opisyal ng pamahalaan sa operasyon ng illegal na droga sa bansa. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, dapat na mas hangaan ng publiko si Pangulong Duterte dahil sa pag-amin nito sa kanyang mga naging pagkakamali. Point is, I think, the one that we trust is not so much the list, but the President himself, who has the actual humility to be able to accept that he made a mistake. Samantala, umaasa rin ng Malacanang na bibigyan ng pagkakataon ng mga Pilipino ang independent foreign policy ng Administrasyong Duterte. It may be difficult and it may be challenging, but definitely the President sees it as something that will actually add to our well-being and prosperity as a nation. Tiwala rin ng Malacanang na mapapaigting ng Administrasyong Duterte ang economic ties nito sa mga kalapit na bansa na nakikita rin itong solusyon sakaling maapektuhan ng ekonomiya dahil sa itinutulak na independent foreign policy ng bansa. Rosalie Cos, UNTV News and Rescue, Malacanang. Ipiniliwanag ni Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit gusto na niyang itigil ang joint military exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Narito ang hataw na balita ni Victor Cozare. Sa susunod na linggo, muling nakatakda ang isang joint military exercises sa pagitan ng mga sundalong Amerikano at Pilipino. Pero ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte, sa ilalim ng kanyang panunungkulan, ito na ang magiging huling military exercise sa pagitan ng dalawang bansa. In my term, yes. I don't know if that treaty would take some form, but in my term, yes. I would not be using my, entitlements as Commander-in-Chief. I would simply say that that is the foreign policy. Dismayado ang Pangulo sa ginagawa ng Estados Unidos dahil kahit nagsasanay ang dalawang military forces pagdating sa mga taktika, hindi naman tayo tinutulungan ng Amerika na mapalakas ang ating firepower. Inihalimbawa dito ng Pangulo ang nabiling mga jet fighters sa South Korea. Ayon sa Presidente, bagamat sa Korea ito nabili, produkto pa rin ito ng Estados Unidos. Dagdag pa nito, hindi rin tayo binigyan ng pahintulot na ang mga jet fighters ay malagyan ng armas gaya ng missiles. Walang capability yan. It's all soiled and soiled clothes. They do not share. Because may aeroplano tayo, hindi naman tayo pinagbibilihan ng they don't allow us to buy the missiles. So what would be the point of it? Bukod sa isyu ng joint military exercises, muli ring binweltahan ng Pangulo ang Amerika at maging ang European Union dahil sa pangingialam ng mga ito sa kampanya ng gobyerno laban sa illegal na droga. Kaya kung ikaw nandito, bakit hindi ka magmumura? You are portrayed or pictured to be a cousin of Hitler, and yet do not even bother to find out, to investigate if kayong US, EU, you can call me anything. But I was never into, or I am never into hypocrisy like you. Victor Cosare, UNTV News and Rescue, Davao City.
Nagsasagawa na ng konsultasyon ng Department of Agriculture kaugnay ng pag-aalis ng quantitative restriction o limitasyon sa importasyon ng bigas. Narito ang hataw na balita ni Ray Pelayo. Nais pang palawigan ng Department of Agriculture ang quantitative restriction o ang paglilimita sa aangkating bigas ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization of PhilMec, hindi pa nakahanda ang bansa upang makipagsabayan sa presyo ng imported na bigas kung luluwagan na ngayon ang pag-aangkat nito. Noong 1995 ay sumali ang Pilipinas sa World Trade Organization na nagbubukas sa malayang kalakalan sa mga bansang kasapi nito. Subalit pinayagan din ng WTO ang Pilipinas na magpatupad ng quantitative restriction sa loob ng 10 taon upang hindi matalo ang mga lokal na magsasaka. Napalawig pa ito noong 2004 at 2014 na matatapos naman sa 2017. Sa ngayon ay umaabot sa 11.50 pesos kada kilo ang gastos sa produksyon ng palay sa bansa, kumpara sa 8.50 sa Thailand at 6.50 naman sa Vietnam. Naniniwala ang PhilMec na sa pamamagitan ng farm mechanization o kung madaragdagan ang paggamit ng makinarya sa pagsasaka ay mapabababa pa sa 8 hanggang 9 na piso kada kilo na lamang ito. Sabi ni Secretary, give me 2 years. Then after 2 years, saka na natin Kasi yung mga programs niya ngayon, mechanization, good seeds, irrigation, I think that would really help. Sa susunod na taon ay maglalaan ang PhilMec ng 100 milyong piso para sa paggawa ng mga makinarya sa pagsasaka gaya ng rice transplanter. One way of competing them is to increase the productivity. Kung makapag-increase lang tayo ng 2 tons per hectare with the current 4.75 million hectares that we have, I think we will be sufficient in rice. Ray Pilayo, UNTV News and Rescue, Quezon City. Muling nagpaalala ang HPG sa publiko lalong-lalo na ang mga nasa vehicle rental service business na mag-ingat sa rentangay scheme na hinihinalang patuloy pa rin ginagawa ng Dominguez Carnapping Group. Narito ang hataw na balita ni Marge Navarro. Posibleng patuloy pa rin ang operasyon ng carjacking group ni na Roger at Raymond Dominguez. Ito'y matapos na makumpirma ng Highway Patrol Group o HPG na ilan sa insidente ng carnapping at pagpatay sa mga van rental driver ang natukoy nilang gawa ng mga natitirang miyembro ng carnapping syndicate na pinamumunuan ng Dominguez Brothers. Ayon kay HPG Special Operations Division Administrative Officer Senior Inspector Jem Delantes, nagpapanggap na customer ang grupo sa mga nagpaparenta ng sasakyan. Actually, itong grupo na to is under Dominguez Carnapping o mga remnants to ng Dominguez. Naghihiwalay-walay sila present na kasi hindi sila nagkaunawaan sa hatian ng nila. So, naghihiwalay itong grupo na to. Pero this group, yes ma'am. This group is, may isang grupo na nag-ooperate dito sa South, may isang grupo na nag-ooperate sa North, and along Metro Manila area. Dating binibiktima umano ng grupo ang mga nagbabuy and sell tulad ng sa kaso ni Benson Evangelista. Nang mabuko ang modus operandi, lumipat naman sila sa pagtangay ng taxi. Pero dahil naghigpit na ang pamunuan ng mga rent-a-car company at may kasama ng driver kapag pinarentahan ang mga sasakyan, pinapatay na ng grupo ang mga driver upang mawala ang trace ng krimen. Ayon pa kay Delantes, ginagawang chop-chop o pinaghihiwa-hiwalay ang mga parte ng isang sasakyan sa isang auto repair shop sa Baguio City at saka ibinebenta ang spare parts base sa order ng kliyente ng carnapping group. And we have other victims, no? May biktima pong nabuhay. Yun po ang nagbigay sa atin ng mga salaysay nila regarding sa mga personalities ng mga taong to. Umaabot na sa 5 rent-a-car driver ang napatay ng grupo mula sa huling 3 buwan ng 2015 hanggang second quarter ng 2016 sa iba't ibang lugar sa Luzon. Payo ng mga otoridad, maging alerto at mag-ingat ang mga may negosyo ng rent-a-car service at siguruhing humingi ng identification cards na may litrato ng customer. Marge Navarro, UNTV News and Rescue, Philippines. Patuloy po ang pagdating ng mga nakikiramay sa pagpanaw ni dating Senator Miriam Defensor-Santiago sa kanyang burol sa Cathedral Grotto sa Cubao, Quezon City. May hataw na balita si Rheena Ponte live. Yes, Rheena, magandang umaga.
Yes, magandang umaga, Bet, at sa ating mga kasambahay. Tuloy-tuloy nga ang pagdating ng ating mga kababayan dito sa Immaculate Conception Cathedral dito sa Cubao, Quezon City upang makita ang labi ni Senator Miriam Defensor-Santiago. Alas 8:20 kagabi nang dumating ang labi ni Santiago dito sa Cathedral Grotto para sa ilang araw na pananatili dito para bigyan ng pagkakataon ng pamilya at sino mang nais makiramay sa pagpanaw ng dating mambabatas. Binuksan kagabi ang public viewing at ilang sa mga senador na sina Senator Pia Cayetano at Senador Bongbong Marcos ang dumating dito para magpaabot ng pakikiramay sa pamilya ng yumaong senador. Maging ilang mga personalidad sa gobyerno at ilang celebrity din ang dumating din dito kagabi. Pumanaw sa edad na 71 si dating Senador Miriam Defensor-Santiago Huwebes ng umaga. At ayon sa kanyang mister na si Narciso June Santiago, pumanaw ang senadora habang siya ay natutulog. Matatandaan na si Senator Santiago ay nakipaglaban nga sa stage 4 lung cancer mula pa noong taong 2014. Ililibing naman, Bet, si Senator Santiago sa October 2 ng hapon sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Yan muna ang latest live mula dito sa Cubao. Balik sa iyo, Bet. Maraming salamat sa iyo, Rheena Ponte, nag-uulat ng live mula sa Quezon City. Sumampa sa isang center island ang isang 18-wheeler truck sa bahagi ng Ross Boulevard sa Pasay kagabi. Ang aksidente ay dahil umuno sa isang bukas na manhole sa lugar. May hataw na balita si Jericho Albano live. Magandang umaga, ano ang nangyari? Yes, good morning, Attorney G. Kinailangan ng bombahin ng tubig yung tumagas na krudo sa 18-wheel truck nang maaksidente ito at sumampa ito sa southbound lane ng Rojas Boulevard sa Pasay pasado alas 11 kagabi, Attorney George. Sinisisi ng driver ng truck ang bukas na manhole na umano'y substandard ang pagkakagawa. Ayon sa driver, hindi niya napansin ang butas sa naturang kalsada kaya nang malubak ito ay biglang tumalbog ang unahang bahagi ng truck at nawalan siya ng kontrol. Sumampa ito sa center island at tumagas ang krudo sa kalsada. Magde-deliver sana ito ng dalang container van sa Parañaque galing sa pier nang mangyari ang aksidente. Ayon naman kay Ambrosio Payumo ng Pasay Traffic, dapat mapanagot ang contractor sa naturang manhole. Ito ay dahil sa tila marupok na pagkakagawa nito. Nagpaalala din ito sa mga motorista na pag-ibayuhin ang pag-iingat sa kalsada. Samantala, dinala na sa Traffic Bureau ang naturang truck. Bagaman walang nasaktan sa aksidente, nagdulot naman ito ng pagsisigip ng trapiko sa southbound lane ng EDSA flyover. Pansamantala nang nilagyan ng tanda at harangang butas para maiwasan muna ng mga motorista. Yan ang ating balita mula rito sa Rojas Boulevard, Attorney George. Maraming salamat, Jericho Albano, live na nagre-report mula sa Pasay City. Para naman sa mga balita sa labas ng bansa, narito ang ating kasamang si Rheena Villamor para ibigay sa atin ang mga detalye. Rheena, good morning. Good morning, Angela. Here are the latest news from different parts of the world. Saudi Crown Prince Mohammed bin Nayef visits the Turkish capital of Ankara for bilateral meetings to discuss regional subjects. Bin Nayef was welcomed by Turkish Prime Minister Binali Yildirim at Ankara's airport before an official ceremony outside the Turkish Prime Ministry building. The two later met with diplomats and Turkish Foreign Minister Mevlut Cavusoglu. Bin Nayef is expected to meet with Turkish President Tayyip Erdogan today. Bin Nayef was appointed on April 2015 by Saudi Arabia's King Salman as Crown Prince and Anti-Terror Czar. Belarusian President Alexander Lukashenko met with Chinese President Xi Jinping on Thursday in Beijing as part of a visit that aims to boost ties between the two nations. Xi and Lukashenko sit down for talks in the presence of delegations from China and Belarus at Beijing's Great Hall of the People. Both leaders signed a joint declaration on establishing comprehensive strategic partnership with mutual trust, cooperation, and mutual benefits between China and Belarus. Lukashenko also awarded Xi a Medal of Honor for Peace. Lukashenko is expected to leave China on Friday after a 3-day visit set at the invitation of Xi.
Minister Malcolm Turnbull says Australia will not waive in seeking justice for MH17 victims in light of investigation findings. Rheena has the news. Perpetrators, the criminals, the killers that did this should be brought to justice. Prime Minister Malcolm Turnbull asserted that Australia will be tireless in seeking justice for all victims of Malaysia Airlines flight MH17 after investigations linked Russia and pro-Russian separatists to the missile that downed it. In response to the report, Turnbull said he would continue to pursue justice for not only the 38 Australians on board, but also 298 victims of the tragedy. Regardless of their age, their nationality, every single one of those murdered victims killed by that missile brought in from Russia, fired with the knowledge of Russia, every single one of them demands justice, and we will be tireless in our efforts to ensure that justice is done. The investigation team said that they had based their findings on information collected from radar images, thousands of pieces of wreckage, photos, videos, taped phone calls, and testimonials from people who have seen the Buk missile being driven. The purpose of the criminal investigations is to establish the facts, identify those responsible for the crash, and to collect evidence which can be used in court. Some families are considering suing Malaysia Airlines for damages over loss of earnings as well as compensation for the psychological trauma of losing loved ones. Nina Pascon, UNTV News and Rescue, Melbourne, Australia. 3 people were shot dead and a deputy state governor was wounded on Wednesday when a disgruntled city employee opened fire on a campaign rally motorcade in central Brazil ahead of municipal elections on Sunday. A candidate for city council and a security guard were killed by the gunman. A 53-year-old driver who also died in a shootout with Vice Governor Jose Eliton's bodyguards. Eliton, who was leading the race to become the town's mayor, was rushed to the hospital for a surgery to a shot wound in the stomach. His condition was not yet known. The shooting follows a wave of killings of local politicians in the outskirts of Rio de Janeiro in recent months. According to law enforcement officials, it appeared to be the work of organized crime trying to get their candidates elected. And those are the latest news from around the world at this hour. Back to you, Angela. Thank you, Rheena, for the update. Paglaban sa transnational crime kabilang sa tinalakay sa official visit ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Vietnam. I do not talk to criminal. Hiling ni high-profile drug lord JB Sebastian na makausap si President Duterte kaugnay sa umunay drug trade sa Bilibid, tinanggihan ng Pangulo. Mahigit 30 estudyante sa Cebu City isinugod sa ospital matapos umanong ma-overdose sa caffeine. Investigasyon sa insidente sinimula na ng Department of Education. Isa patay, mahigit 100 sugatan sa train crash sa New Jersey. At mahigit 1,500 residente ng Kalumpit, Bulacan at Taytay, Rizal natulungan sa libreng medical mission ng UNTV, Members Church of God International at Rotary Club. Sa detalye ng mga balita, kabilang sa natalakay sa official visit ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Vietnam ang usapin sa paglaban sa talamak na transnational crime. Samantala, tinanggihan naman ni Pangulong Duterte ang hiling ng high-profile drug lord na si JB Sebastian na makipag-usap sa kanya upang isiwalat ang umano'y nalalaman sa bentahan ng illegal drugs sa New Bilibid Prison. Narito ang hataw na balita ni Victor Cozare. Balik Pilipinas na si Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang 2 araw na working visit sa Vietnam. Ayon sa Pangulo, produktibo ang kanyang naging biyahe upang mapalakas ang ugnayan ng Manila at Hanoi. Bukod sa investments, defense at maritime cooperation, kasamang natalakay ang usapin ng paglaban sa transnational crime kabilang ang illegal drug trade. Ayon sa Pangulo, 1 bilyonaryo ang nagbigay sa kanya ng ideya kung gaano kalaking pera ang nasasayang dahil sa illegal na droga dito pa lang sa Pilipinas. There are, at least he said, you claim to be 3 million drug users and addicts. One hit daily
costs around 200 or about 6,000 a month. If these users and addicts use drugs on a daily basis, that's about 18 billion a month or around 216 billion a year. Otherwise, money would go to food, education, health. Samantala, wala namang balak ang Pangulo na patulan ng hirit ng drug convict na si JV Sebastian. Una nang sinabi ng abogado nito na handa umano ang kanyang kliyente na isiwalat ang nalalaman kay Pangulong Duterte kaugnay sa bentahan ng illegal drugs sa loob at labas ng Bilibid. Si Sebastian ang umano'y nasa sentro ng drug trade sa Bilibid ayon sa mga naunang testigo ng DOJ sa nakalipas na pagdinig ng House Committee on Justice. I do not talk to criminals. Okay. You can go to the fiscal if he wants. Or maybe write a letter to Secretary Yasay if that is a feasible. Ayon naman kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, bukas siya para kausapin ang abogado ni Sebastian. Subalit gate ng kalihim, matibay na ang hawak nilang ebidensya laban kay Senator Laila de Lima at kung tutuusin, hindi na kailangan ang testimonya ni Sebastian. Hindi na kailangan si JB insofar as the investigation of the House concerned kasi clear na yun eh. But we are going to still present evidence, no longer not necessarily some would be the close insecurity of the Lima. Victor Cosare, UNTV News and Rescue, Davao City. Inamin ni Philippine boxing icon at Senator Manny Pacquiao na gumamit siya ng iligal na droga noong kabataan niya. Narito ang hataw na balita ni Razon. Isa si Senator Manny Pacquiao sa mga sumusuporta sa pinaigting na kampanya ng Administrasyong Duterte laban sa illegal drugs. Malapit ding kaibigan ng senador si Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit inamin ng Filipino boxing icon na sa kabila ng matagal na nilang pagkakaibigan ng Pangulo, lingid sa kaalaman nito na dati siyang gumagamit ng illegal drugs. Ayon kay Pacquiao, ilang taon din siyang gumamit ng methamphetamine o mas kilalang shabu at marijuana. Ngunit nilinaw ng boksingero na ito ay noong teenager pa lamang siya at hindi pa boxing champion. I tried drugs before and then when I realized it's not good for the body, I accept that. I cannot deny it. That's before, and then that's how I strongly support the president how he fight this illegal drugs. Kumpiyansa naman ng senador na kahit pa malaman ng Pangulo na dati siyang drug user ay hindi masisira ang kanilang magandang samahan. He's a very nice person. He's a nice guy. You know, it's contradict than what you thought or somebody thought about him. But he's a respectful person. Hospitable person, is a friendly person. Naging magkaibigan si Pacquiao na kilalang The Destroyer dahil sa magagaling na ringside moves at ang tinagurian namang The Punisher na si Pangulong Rodrigo Duterte nang maging sponsor ang huli sa isa sa mga naging laban ng boksingero sa Davao, 15 taon na ang nakakaraan. Mirasol Abugadil, UNTV News and Rescue, Quezon City. Samantala, silipin na natin ang sitwasyon ng trapiko sa mga oras na ito. Unahin na po natin ang Baclaran area sa mga kababayan po natin na manggagaling sa areang yan at papunta sa Manila. Asahan po na wala pa masyadong magiging problema sa oras na ito. Light to moderate pa ang sitwasyon ng traffic. Samantalang sa mga manggagaling naman sa Baclaran pa rin at papunta sa coastal ay parehas din po ang magiging sitwasyon. Light pa po ang sitwasyon ng traffic. Para naman sa mga kasambahay natin na matutungod dyan sa Quiapo, Maynila at papunta po sa Espanya ay wala pa rin po masyado magiging problema. Light to moderate pa ang situation ng traffic. Samantalang sa mga patungo naman po sa may Lotto and Taft Avenue ay parehas din po ang sitwasyon. Wala pa po masyadong problema sa oras na ito. Sa mga dadaan naman sa Monumento, MacArthur Highway at papunta sa Marulas at Malinta, wala pa rin pong problema sa oras na ito. Napakabilis pa po ng inyong paglalakbay. Light pa po ang sitwasyon ng traffic. Samantalang sa mga patungo naman sa Recto, EDSA at Divisoria ay parehas din po. Wala pong magiging problema sa oras na ito.
naman sa mga kababayan natin na madadaan dyan sa may Philcoa, sa may Techno Hub. Doon po sa lane na patungo sa Philcoa, magbaon na po tayo na mahaba-habang pasensya dahil tumitindi na po ang build-up ng mga sasakyan. Heavy na po ang sitwasyon ng trapiko. Samantalang doon naman po sa lane na papunta sa may Commonwealth ay kabaliktaran naman po ang sitwasyon ng lansangan dahil maluwag pa po, light pa po ang sitwasyon ng traffic. At yan muna ang ating latest traffic update sa oras na ito. Alamin po natin ang magiging lagay ng panahon sa buong maghapon mula kay Ray Pelayo na nasa UNTV Weather Center. Mayapabak, Ray! Mayapabak, June. Mayapabak, Kuya Daniel at sa ating mga kasambahay na Happy International Thanksgiving. Sana maalala ko yung tanong ko sa iyo, yung sa Kapampangan. Muran baking pating hapon. Muran. May ating lugar Muran at atin mo namang lugar Maldo. Oh, wapen. Okay mo. Ano sabi? Okay mo. Maulan. Okay mo. Basta aliking bengi, ne? Aling bengi? Aliking bengi. Oo. Potang bengi. Okay lang, basta wag sa gabi. Yawa. Yun. Awa naman ng Diyos, nakakita natin na magkakaroon na magandang lagay ng panahon yung 3 days na yan. Masanteng. Sige Ray, ibigay mo na ang magiging lagay ng panahon. Lagay ng panahon sa mga susunod na oras. Yung pinaka-distansya nito pong bagyong si Chaba ay nasa 1,815 kilometers sa may silangan po yan ng Luzon. Taglay lakas ng hangin na 85 km kada oras at yung pagbugso ay abot po sa 100 kph. Kumikilos pa kanluran sa bilis na 22 km kada oras. At yung naman pong low pressure area ay nasilangan po yan ng Apari, Cagayan, nakaka-apekto sa ilang lugar sa may Luzon. Gayun din po yung southwest monsoon o yung habagat. Sa forecast po ng Pag-asa, ang area po ng Metro Manila at malaking bahagi ng Luzon makakarans po ng makulimlim na lagay ng panahon at mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan. Sa Science Garden sa Quezon City, maaari pumabot sa 31 degrees Celsius ang maximum temperature ngayong araw. Sa Tuigaraw, 34. Sa Baguio naman po is 16 to 23. At sa Puerto Princesa City sa Palawan hanggang 33 degrees Celsius. Ang hirap po ng Visayas, yung pong Panay at Negros Island, makakaranas po ng mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan. Yung Cebu at buong Central Visayas, and then yung Samar at Leyte area ay makakaranas naman po ng isolated rain showers and thunderstorms. Sa Science Garden sa Quezon City, maaari pong umabot sa Iloilo, maaari pong umabot sa 32 degrees Celsius ang temperature. Yung Metro Cebu naman 33, ganyan din po sa may area ng Tacloban City. Yung Hong Mindanao po ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at magkakaroon ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Lalo ng area po ng Zamboanga Peninsula and Caraga Region. Samantalang ang temperatura sa Cagayan de Oro City, sa Metro Davao and sa Zamboanga City hanggang 33 degrees Celsius. Alamin po natin lagay ng panahon sa mga karating bansa ng Pilipinas. Unahin na po natin dyan sa may area ng Seoul, South Korea. Maaari pong umabot sa 25 degrees Celsius ang maximum temperature dyan at meron pong mga rain showers, mga pag-ulang maranasan. Halos ganyan din po lagay ng panahon sa may area ng Tokyo, Japan. At sa may Taipei, Taiwan naman po ay partly cloudy lang ang maranasan pong maramdaman temperatura, maaari pong umabot sa 31 degrees Celsius. Sa Beijing, China, malamig na po dyan, 12 to 24 degrees Celsius ang temperature. Partly cloudy po at halos ganun din po maging lagay ng panahon sa Hong Kong. Maaari naman pong umabot din sa 28 degrees Celsius ang maximum temperature ngayong araw. Sa Bangkok naman po ay meron pong mga pagulan, pagkidat at pagkulog hanggang 33 degrees Celsius ang temperature natin dyan. Sa Vietnam ay magkakaroon po ng isolated rain showers and thunderstorm nasa 32 to 34 degrees Celsius ang temperatura po sa lugar niya. Sa Kuala Lumpur naman, sa Malaysia, ay meron din pong isolated rain showers and thunderstorms with a maximum temperature of 34 degrees Celsius. Halos ganun din po lagay ng panahon sa may area ng Singapore. Sa Jakarta, Indonesia naman ay meron pong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog with temperature of 33 degrees Celsius. Ang ating pong sunrise, 5:45 a.m. Atin naman pong sunset, 5:46 p.m. Yan ang ating ulat panahon. Umulan man po tumaraw, huwag nating kalilimutang pasalamatan ang Diyos na naman. Balik po sa inyo. Dakal salamat, Ray Pelayo, nag-uulat mula sa UNTV Weather Center. Mga balita naman sa iba't ibang panig ng bansa mula sa Davao City, atin sa atin ni Victor Colsare
ang ating balitang from the Ay buntag, Victor. Maayong buntag June o ganiya ang mga balita nga atong gitutukan gawas sa kauluhan. Nagpahinumdom sa mga estudyante ang Department of Education sa Cebu City nga mag-amping sa pagkaon o pag-inom og mga sample products. Si Gladys Tuavi alang sa dugang impormasyon. Kapin sa 30 ka mga tinunan sa Concord Technical Institute sa Cebu City ang gidala sa tambalanan ni adtong Miyerkules. Kinihuman sila nakasinati og pagsakit sa ulo, tiyan og pagsuka-suka. Base sa inisyal nga report, miinom ang mga tinunan og free samples nga coffee drink sa Tunghayan. Giadto dayon sa Department of Education Cebu City Division ang Tunghayan para imbestigaran ang panghitabo. As I've said, we have no reports yet. We will check, no? We will check and validate first of kung tinuod ba gyud to o asa gyud to ni happen, no? So and all that, really the caffeine content will really make you palpitate, no? Bisan in any age naman gyud na. Basta depende pod sa unsa kadaghan o unsa ka kuan ang dose sa imong caffeine. Nagpasidaan sab ang DepEd sa mga tinunan na dili basta muinom o mukaon og bisan unsang sample products. Nga whatever nga mga food sampling that will be given inside the school or outside the school should not be taken in, no? Because we do not know the security whether that food is good for them or not. Gipahinumduman sab sa DepEd ang kadagkuan sa mga tunghaan nga i-monitor ang mga pagkaon sulod sa school premises. Sa pagkakaroon aduna nalay usa nga tinunan ang naapa sa tambalanan tungod sa palpitation. Gladys Tuabi, UNTV News and Rescue, Cebu. Pagabag-uhon sa Davao City Council ang Health Assistance Program sa Dakbayan tungod kay nagagamit ang ubang aplikante og peke nga mga reseta. Ang balita ay hatod kanato ni Janice Inhente. Naggahinugdugang pangpanahon ng Konseho sa Dakbayan sa Davao aron mahisgutan pag-ayo ang Memorandum of Agreement alang sa linga para sa mahihirap program sa syudad ug sa Southern Philippine Medical Center. Tungod kini sa nadawat nila nga mga impormasyon nga adunay mga aplikante sa maong programa nga nagagamit og peke nga reseta diin peke usab ang perma sa doktor. Now, because of certain issues that were brought up and which we will also discuss when we go back to committee level, ano yung mga safeguards na pwede pang nating ilagay para hindi na uli mangyari. Kung maaprobahan na ang bagong programa sa lingap, kinahanglan nga tagtungod sa pasyente ang mukuha sa mismong benepisyo. Gisiguro sab ni Councilor Mary Josel Villafuerte, chairperson sa Committee of Health, nga zero bill kadtong mga walay kaya magbayad sa pagpa-ospital, partikular na ang mga indigent. Kauban sa mga benepisyo na makuha sa mga aplikante niini ang hospital financial assistance aron makakuha og libreng tambal ug pangbayad sa hospital bills ug financial burial assistance. Janice Inhente, UNTV News and Rescue, Davao City. Usa ang Negros Occidental sa posibleng ilhon nga most outstanding organic agriculture province karong tuiga. Ang balita ay hatod kanato ni Lane Moreno. Nalakip ang Negros Occidental sa apat nga finalist sa 2016 National Organic Agriculture Achievers Award. Iga pa idalom ang probinsya sa duha ka adlaw nga field validation sang national evaluators. Nalakip sa criteria ang kalaparon sang organic nga talamnan, numero sang organic agriculture practitioners, kadamuon sang produkto nga organic, numero sang certified organic processors, kag proyekto nga ginapatuman sang lokal nga pamahalaan agud mapasanyog ang organic agriculture sa lugar. This is a prestigious award and we have to win this considering that Negros Occidental is well known for organic products. Ginabulubanta iyara sa 16,000 ka hektarya sang duta sa Negros Occidental ang ginagamit sa organic farming. Kagyara sa 17,000 naman ang numero sang organic agriculture practitioners.
Pulo naman ang gindeklarar nga organic village. Nagdaog man ang probinsya sa 2013 National Outstanding Organic Province. We need this so that we could prove to the people, to the whole Philippines and even abroad that Negros Occidental is actually the leading organic producer here in the Philippines and also in Southeast Asia. Samtang upod man sa ginapilian ang Davao del Sur, Albay kag Ifugao. Pagahiwato ng Gawad Parangal sa ikatatlo nga simana sang Nobyembre. Ang mapilian nga Outstanding Organic Agriculture Province ang makabaton sa 3 ka milyones nga balor sang proyekto. Lalaine Moreno, UNTV News and Rescue, Negros Occidental. Patay ang duha ka drug suspects sa La Trinidad, Benguet, human makig-engkwentro sa mga pulis. Si Grace Doctolero alang sa maong balita. May isa nga bypass operation ti Nyaramid ti Benguet PNP kat Kadwadamet. Dagiti Regional Intel Unit kan Provincial Anti-Drug Unit idi Kalman. Iti puntirya ti operasyon kat dua drug suspects nga may isa kadagiti adda iti listahan when watch list ti PNP. Gemdak sang gasat na napatay dagitoy kalpasan kano nga 5 banda paman lang nga nadlawan dati kaadda dagiti operatiba ti pulisya ket nga rod nagresulta ti engkwentro. Nag-speed up sila pababa. Hinabol po ng tropa natin and then yun na nagka-engage na sila sa baba. Babaan ti pamaneknek ti scene of the crime operatives o SOCO. Dagiti dondonor wenno tama ti bala kadagiti nadumdum mga party ti bagi dagitoy. Ket isu ti gaputi impatay da Alan Lorenzo ken Jerry Toda a pareho nga agnaedya Bugyas Benguet. Na-recover wenno na alamet dia mismo nga lugar ti engkwentro. Dagiti 5 asasye nga pagpagarupenda nga shabu ken kastamet ti pakete ti marijuana. Naka-recover wenno nakaalapay dagiti pulisya ti maysa nga caliber 38 ken maysa nga caliber 45 nga paltog kano dagitoy nga biktima. Grace Doctolero, UNTV News and Rescue, La Trinidad, Benguet. Og kana ang kinatibuk-an sa mga balitang prom di karong buntag. Gikan diriya sa Davao City, balik diya sa Studio June. Salamat Victor Cozare. At para naman sa mga detalye ng mga balita sa labas ng bansa, kasama natin si Angela Lagunzad. Go ahead, Angela. Thank you, June. These are the news abroad. At least 1 dead and more than 100 injured after a commuter train crashed in a major station in New Jersey. From New York, Noni Ramos will give us an update live. Yes, Noni, go ahead. Good morning, Angela. Commuters of a New Jersey transit train described the terrifying scene as the front of their train slammed on a major train station at high speed into the terminal in one of the busiest stations in New York City and New Jersey area. New Jersey Governor Chris Christie said on a press conference that 1 person is reported dead, while 100 was injured, and that evidences are pointing on an accident as the reason of the incident. Around 200 rescuers were on the scene assisting passengers, some trapped on the wreckage, and said some of the victims are in critical conditions. Hoboken Station is a historic major transit hub serving the New Jersey Transit commuter trains connecting much of New Jersey to the largest city in the U.S. In May 2011, another train crashed at the same station, injuring 30 people, and results of investigations found that excessive speed was the main reason of the accident. Today's train crash is the latest of the string of fatal accidents in the United States. The worst was an Amtrak train that crashed in Philadelphia, killing 8 and injuring more than 200. Noni Ramos, UNTV News and Rescue, New York City. Noni, I have one question for you. As you've said in your report that some passengers recounted the incident and said that the train was considerably faster than it should have normally been. But there are also some reports also that it said that New Jersey Transit didn't install their supposedly positive control system that could have avoided the incident. How true is this? Yes, Angela. As of now, both the governor
of New York, Governor Cuomo, and Governor of New Jersey, Governor Christie, and some of authorities still hasn't given the exact reason of the accident. So it's only a speculation. Some are saying it might be a medical problem regarding the conductor and the engineer. Some are saying there might be problems with the rails. But as of now, we haven't, the authorities hasn't given any exact facts on what was the cause of the accident. All right, thank you, Noni Ramos, reporting live from New York. China vows to punish any company or individual found to have been involved in breaches of sanctions on North Korea. China's statement was issued amidst investigations conducted by the United States with a number of Chinese companies for suspected violations of the said sanctions. The U.S. on Monday sanctioned China's Dandong Huangxiang Industrial Development Corporation for using front companies to evade sanctions on North Korea's nuclear weapons and ballistic missile programs. According to Chinese Foreign Ministry spokesman Geng Shuang, China was willing to cooperate, but it's opposed any country extending the jurisdiction of its domestic laws internationally. China has been criticized for not doing enough to ensure proper implementation of existing sanctions, despite agreeing to a tough round of UN sanctions on North Korea in March. Members of the Organization of Petroleum Exporting Countries, or OPEC, agreed to cut oil output for the first time in 8 years. Bong Duquesa has the news. The members of the Organization of Petroleum Exporting Countries, or OPEC, agreed on Wednesday to curb oil production, the first in 8 years. This means the group has decided to reduce output to a range of 32.5 to 33 million barrels per day. OPEC estimates its current output at 33.24 million barrels per day. However, how much each country will produce is to be decided at the next formal OPEC meeting in November, when an invitation to join cuts could also be extended to non-OPEC countries such as Russia, the world's largest producer of crude oil. In addition to this task, we have also asked this committee to coordinate with key non-OPEC countries in order to have a collective meeting, collective agreement, so that the process of rebalancing could be accelerated. Russia is not a member of OPEC but had been heavily involved in talks with the group about jointly slowing down production. Iran, Libya, and Nigeria are all trying to increase production, while countries like Venezuela and Algeria can ill afford to lose oil revenue by reducing output. Saudi Arabia, the group's largest producer, is expected to slow down output in the fall and winter. OPEC's 14 members control over a third of the world's oil output and have been producing at record levels as its members compete among themselves for buyers. Bong Duquesa, UNTV News and Rescue, Al Khobar, Kingdom of Saudi Arabia. In other news, India alerted villages bordering Pakistan as cross-border firing between troops of the countries or two countries continued in the so-called line of control that runs through the disputed territory of Kashmir. Tension between the two countries has flared up after India announced that it carried out surgical strikes on suspected militants preparing to infiltrate from Pakistan-ruled Kashmir. The Indian announcement followed through on Prime Minister Narendra Modi's warning that those Delhi held responsible would be punished for September 18 attack on an Indian army base at Uri that killed 18 soldiers. Pakistan said 2 of its soldiers had died in exchanges of fire with Indian troops but denied that India had made any targeted strikes across line of control. Kashmir, divided between India and Pakistan since 1947, is at the heart of the neighbors' 7 decades of mutual distrust. And those are the news abroad. Back to you, June and Monica. And happy weekend to you guys and happy International Thanksgiving. Thank you, Angela.
1,500 residente ng Kalumpit, Bulacan at Taytay, Rizal ang napaglingkuran sa libreng medical mission ng UNTV, katuwang ang Members Church of God International at Rotary Club. Narito ang hataw na balita ni Nestor Torres. 70% sa mahigit 120,000 residente sa bayan ng Kalumpit ang mahihirap. Kabilang narito ang mag-inang si Aling Gemma at Michael Gutierrez. Kaya naman sinamantala ng mga ito ang isinagawang libreng medical mission ng Rotary Club of Santa Mesa District 3780 sa Barangay Pandukot upang maikonsulta ang sumasakit ng ngipin. Isang taon na po sumasakit yung ngipin ko, hindi po ako makatulog. Nag-decide po kami na pumunta dito para po magpabunot ng libre po. Tayo po gumaganap ng medical mission para po makatulong dito sa ating mga less fortunate na mga kapatid. Samantala, nagsagawa din ang UNTV at Members Church of God International ng medical at legal mission sa Dividend Village, Taytay, Rizal. Tuwang-tuwa si Aling Leticia nang mabigyan ng libreng vitamins para sa kanyang mga apo. Vitamins, malaking bagay yun sa amin. Kasi siyempre, isa bibiling pa namin, binigay na sa amin. Kaya malaking pasasalamat namin. Kay Kuya Daniel at kay Brother Eli, maraming salamat. At sana ipagpatuloy nyo yung magandang gawain na ito na magsisilbing ehemplo kaya magiging daan para sa lahat ng mga tao. Maraming salamat po. Kabilang sa mga libreng serbisyong hatid ng UNTV, MCGI at Rotary Club ay ang medical, dental at optical check-up, derma consultation, legal consultation, libreng gamot at mayroon ding libreng gupit para sa mga kalalakihan. Umabot sa 1,045 ang napaglingkuran sa libreng medical mission sa Kalumpit, Bulacan, habang mahigit 500 naman sa Taytay, Rizal. Nestor Torres para sa Serbisyong Kasangbahay. Mga balita naman sa mundo ng palakasan ang ihatid sa atin ni Rheena Villamor. Good morning ulit, Rheena. Good morning, June. Ito balitang sports muna tayo. Dumating na nga sa bansa ang coach ni Senator Manny Pacquiao na si Freddie Roach mula sa Los Angeles kagabi. Natuwa ang veteranong coach nang makita na masipag na nag-iensayo ang boksingero kontra US Olympian Jose Ramirez sa loob ng 4 na rounds at lightweight boxer Leonardo Donorio sa loob lamang ng 2 rounds. Si Roach ay halos 1 dekada nang gumagabay kay Pacquiao sa pagsasanay sa boxing. Nakatakda ang laban ni Senator Pacquiao sa darating na November 5 kontra Jesse Vargas. Sa iba pang balita, Tokyo 2020 Olympic at Paralympics Committee Vice President Hiroshi Saito nagpahayag ng kanyang pagkadismaya dahil sa posibilidad na magbago ang ibang lugar ng mga laro. Sa isinagawang Tokyo panel, pinakita ang 3 pagbabago ng lokasyon na nagdulot pa ng mas mataas na gastos. Matatanda ang nakipagbanggaan pa ang Tokyo para lamang malagpasan ang binid ng kanyang alok ng Madrid at Istanbul sa pag-host ng pinakamalaking sporting event ng 2020. Kasama sa mga mababago ang rowing at canoeing na 400 kilometro ang layo sa syudad ng Tokyo. Ang mga pagbabagong ito ay hihingan pa nila ng approval mula sa IOC o International Olympic Committee. This coming Sunday, October 2, ay huwag niyo pong kalimutan na manood ng UNTV Cup at 2 o'clock p.m. Andyan po ang ating triple header, ang DOJ kontra Judiciary, PNP kontra NHA, at MMDA kontra AFP. Ang susunod po nating live game will be on October 9 na po. Sa Pasig City Sports Complex, muli tayo magkikita-kita kung saan magkakaroon pa rin tayo ng triple header dyan. Ang games between AFP kontra BFP, Malacanang kontra Senate, at HOR kontra BOC. Yan muna ang latest sa larangan ng sports. Happy PBB sa ating mga kapatid. Thank you, Rheena. Happy weekend pa rin. At Happy weekend. Invited kayong lahat, di ba? Yes. At para sa iba pang humahataw na balita, bumisita lamang po sa aming website, ang untvweb.com. At yan po ang hataw na balita ngayong araw po ng Biyernes, September 30, 2016. Sa ngalan po ni Kuya Daniel Razon, ako po si Soriao. Ako naman po si Monica Verallo. Susunod na po ang programang Bawal ang Pikon. Get it straight with Daniel Razon.